Oo. Hmm. Dua. Talaga. Reminder pura talaga. Ito ba dito ah?
Okay.
Bakal. Bakal. Isang kurso.
Talaga mo? Ayan, tayo mo.
Bye-bye.
Huli na muna.
mo daw si Dira. Hey, man. Ito pa kami mo. Ganyan mo daw. Ano ba? Ano yung ba? Ano yan? Ano? Mga palit mo? Oo. Namaya ko ba ka naman kalaki? Kaya ba atin ano? Pagkakita ko? Kaya? Mapagal po tayo. Ayaw ko na lang sila. Ayaw ko yung sila. Ayaw ba naman nakakapagod mo sa kapatid? Ako po ba? Ayaw, nang-iritan kita.
Tama, hindi maganda.
Wala, mga wala. Wala, konting
na pangalan mo yung dala. Siya ba, kuya, bakalan mo? Meron pa. Bye. May hilo pa ka mo? Oo. May hilo pa. Hindi mag-aaw. Wala, limang lilo. Dapat ako kalauban mo. Dapat ako dyan. Tama lang ako po. Hindi ko maglabas na yung video. Ano po ako? Doon siya pa niya. Katulong kasi sila ko marami. Sila ko. Tayo, karena.
time mo yung kapistahan mo, ano, pinagpirahan mo, ano, kapistahan mo, di ba? Di ba?
mo na lang. Kabakal. Karong kamo. Tapos akong ano.
Bilanggo. Ano, may mapalit sa kuya?
Turay. 140. Ha? 140 may tanda ko. Ano ko yung natrapas na iniyan? Ano yung mga ito na mo? Ano, pinauto. Ano yung kapaglawan? Dito ah. Kawalan ko sa kapaglawan. Wala yung ibang kawalan ko. Mabakal.
Ano ka? Dito sabi. Dua.
Yung ano yan, nasasabawan na ito na. Diba?
Ako lang, matagal sa sila lahat. Kumanta si Dama. Bakit ka natin ko? Paano ba kaya ma? Ay, gagawin ko sa sala. Wala mo ito. Ano ba sa siya? Oo, pamana ko. Pagkakit dito ng makarin ka na Ano pa, yung babaw ko. Ano ba si Jan Mark, ma'am? Ha? Wala si Jan Mark. Ayun pa. Ano, makam na sa iyan ko. Gusto na mag, sila. May ka nagsusunod ako na siya. Oy, ito terang. Nakamuro mag-alas ka, no? Ganun yan eh. Kanya ka ito. Kapag niya dapat, kaya mababa po kami. And, ano siya yan? Daan ang kakasya sa kaysa Kapag niya yan yun na po, talagang mali ka ng sakayan niya. kaysa nang sakay ko yung padarag ang nama. Ako lang talaga bagaduan. Ano, mawara ka mo talaga. Ano man talaga, basta ako sa ligas, hindi ko pa araw. Hindi ko pa ako. Ako doon mo kumada pa sin. Ako may paano na sa bawang. Ano mo ganito magic dyan, di ba? Kumada siya ko muna. Kaya babalik ko siya. Bebe, sana. Babalik pa dyan.
Del, madyan pa si Papi Del? Madyan pa si Papi Del? Saga pa? Luwas ka mo. Kumiyot ka sa raka mo. Oo. Ano pa naman? Magapin nila. Mabalyo.
Yeah. Good. Anak ko na datang. Ano sa Wala ako nagdudun.
Mahilo pa, be? Yeah. Logo na talingan. Ano pag ikanigil ko lang dito? Ano man, ako lang mo kami dyan. Okay. Lapit kami sa
Kung ano, kung halimbawa, pinagpili na Spider-Man. Gusto, Spider-Man man ang Spider-Man. Kaya ba, ano kayo na yung tulo? Ano yung kinakabayagan mo? Kaya, pwede. Nagbaraya, gabos mo nagbaraya sa Spider-Man. Ay, sinagbaray. Ganun yung magyan. Sinagbaray. Sinagbaray. Ano pala nga ba? Oh, Ben. Alam mo, ano? Plastic na parang mga ano, Tuloy, bagabo. Ay, ang puray. Yan. Yo, ang puray. Yo, ay. Go.
pulo mo yun. Oh. Ikaw ka kaya naman ako. Ay, paano rin mga bakor ko yung kapaman? Bakit? Nasaan? Sinalis na yan. Sinalis na ikaw balog. Ayun na, kawan ko. Malakasin pa ganyan. Wala na masalong yan din. Oh, sige. Malakasin pa ganyan. Report mo na prime, kulang kayo sa mundo. Para nga sa pagkaila kung ibang kwartaw. Yun naman sa no. Oh, prime mo. O, paano niyo? Hanggang na nga. Paano niyo? Balik ka na. Wala pa. Kung pagkulog so tulak ang binulay mo na ito. Hindi nga kung gulay ka dyan.
Lala mo yung July 10. Putang Fran, nakuha na ang kami. Lalo ba, mayroon mong pagiging na. Ano ba na, Fran? Silap yung mga urban style mo. Pagpala na kami kalubang ni ako. Nga diba, no? Ako, Moksyaw,Ilister, ano? Nasa nila ko ba? Diba? Dinalak ko. Inom mo na kami sa ibang day. Pagkainom mo na dito ka may parada. Para bigyan punta nila sa pagkakaan. Kapuro ko, para nakapapagtulong mo. Kung aaraw ka na pirasong dito ko ba? Kaya ka na iba? Ano ba ba? Para siguro. Kita ano? Zero. Ang araw ka mo. Yung gamot ko na yun. Oo, dahil makaluwag. Araw mo, friend, bigla na ito, wala. No? Ano? Paano tuwang, friend? Talaga. Nagpo kami ni Kipra, no? Yung sa bagong siwala. Bagong kulay. Tapos, puta, ugmaw niya kami, friend. Kami hindi na bagong siwala. Kami may tumigo na ka na, anong ba, ter? Pagulutan. Ay tulong, ano plan? Tulong kaagad. At mga tinda na ang mga tilapia, mas ako ng tilapia. Hindi atin ko.
Hindi wala magkato. Araw mo kita ka pa. Hindi ka naman sa Alugbaga. O pa ano, para nga kami nga eh. Sarap. Mga ganun ka na, mga patrumi. Inalit ko nga eh, wala na naman dito ah. Hindi wala yung mag-agong. Mag-agong dito. Oy! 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 Bagong na ako! Tawad sa kami mag-play! Si Payoy? Ha? Payoy.
Hindi po ito. Hey! Sige, madali. Sige. Kailangan pa ka ng buka. Oo. Kaya value ha. Oh, lagay mo na, guys. Oh, bilis, kailangan. Good.
guys! Ayos na yun! Tingnan mo! Eh, paano sumutok doon? Hoy! Tingnan mo! Hoy! Opo. Ano na daw? Go! Ano naman? Ano mga inom? Ano?
Burak mo ito ano, hindi ka ba nga guys? Baka matulog ka din. Pwede pagbenta? Baka na daw. Baka pakula na. Lagay mo sa kalan sa isang dito. 55. Pero pinakamasang kami na lang. Talaga. Hoy, ano nga tayo dito ba? Aray ko. Ano no sana? Aba. Kaya man ako pigyan pa magpigay. Paano mo dyan arayo ta? Ako pa dyan ako.
Let's go, let's go. Ano na ayos din? Meron pa. Baron, alam mo niya. Ben, mabuti ka. Bagay ka. Groupie. Ay, sige dyan. Ginawa nga sa problem. Kamay na ko. Ay, balik mo yun.
bawat ako at ito ba yun? Ay, pwede din, wala, ano. Turay.
Alin mo, alin mo. Ikaw, ay mo na nga din eh, likot ka na nga. Uy! Kasama mo na ng COVID mo. Balik ka naman naman sila. Wala mo nakita nito men.
Bawasan mo kami inom na tubig. Bakit ang ano?
Yan, sabi na. Sira mo, sira, pinataan. Gusto ko lang sila kaya mga anak ko. Ito ba na, boy? Sige na. Ano na, ano na, balaan na ako. Ah! Opo! Dapat daw. Oh, hindi ka.
Bale. Kahit siya na ito, siya na ito,